Lakay! Baggoong manin ah. Baggoong manin. Picnic ta manin ah. Baggoong. Takot naman si Tess sa baggoong natin. Ha? Adan kaya mo? Aday mo? Oo. Dapat titiran ko niyan, dak pinalukatan. Kina naman tayo, ni baggoong manin, apo. Ni dati tarong ko, da okra. Kailan, naka-video pa. Pwede, maarte yan. Diskaya yan eh. Diskaya yan eh. Diskaya. Ano na yan? Lakay niya. Esos, tama. Diskaya, gaya rin dito. Isa naman na kaya tibugong. Diskaya yan. Diskaya, kaya mo ng bugong. Hindi ako nakain ng bugong. Arte-arte yan eh. Arte yan. Oh, talong, okra. Nagmula kami hindi ko eh. Saluyot. Yes, take mo. Manang. Wow! Red rice. Ano naman tayo? Diskaya. Diskaya talaga to. Ito mga lunch namin. Lagyan mo dyan. Si Ate Pat ayaw pumunta Nakain rin ng dito. mga ganyan. Diskaya Shit. ako. Ito ang aming power Ilocano. Sa inyo. Apa ini? Inapoy dano eh. Oh, yan, red rice. Oh, red rice. Bukas yung mami, tatakin na yan. Ano bang kuha ng red rice at saka ano? Pampautog ka no? Ano mo, ano? Ano mabsog ka nga na Bartak? Uy, dala ko to. Dala mo yan? Ano yan? Mga ano yun eh, parsimon at saka bayabas. Nawala rin parsimon, may nakagawa. Hindi ka magtanim ng gulay, Tess. Ang laki ng property mo. Yan ba, bunga ng... Pakainin mo yung ano, yung mother-in-law mo ng gulay. Hindi na, kinakain mo yan. Nahilibiskaya yun. Ah. Nahilibiskaya ko. Hintayin mo yung pag-uwi ng taga ano, Cebu. Cebu ba yun? Nasa Europe habang may bagyo. Hindi masyadong tumawag sa akin. Grabe, ang pagkain ni Roy, oh. Siyempre. O, nasaan ang cellphone mo? Ayan o. Lak ng tete, 5 down. Ha! Apoy ka. Mamaya, mandyan na si Amy. Maamoy na naman ako yan. Si Amy. Honest na. Kaya nakamas yun lakay eh. Pag pumunta yung si Amy, what's that smell? Kaya pag ano, lininisan natin, maigi. Lakay makarakan tayo. Iya, da. Para manak doon man tiram. Tira man, pinaimas. Pinaraman na eh. Ikaw to. Diskaya dito pa rin eh. Diskaya, De La Rosa din eh. Oh ya? Tiniligan sa amin ni De La Rosa. Bye. More or less, baka sumarno. Pinangarap ko. Tapi walang papalit mo eh. Da. Kaya naghamon-hamon mo ito namin. Dami lang kasi pwede siya eh. Kaya sineryoso ni Trillanes. Hindi pa lang Trillanes ka. Talagang kaya bibirok kay abot. Dadakas na baka kabaw ni Juan Duterte. Baka yung baga na. Siyempre, di sense of Juan na. Madami ti ko dyan eh. Madami ti doktor kada ko dyan naman ko ganyan. Sabagay. Umumutay baka. Ano pwede, ano ba yung agulbutso na eh. Ha na? Wala? Lakayan? Okay. The best. Shit. Tarong. Kaya po. Naulam ko. Lang. Ano yan? Pagkain naman, sino to? Oh, kumusta ka na? Early Pascual. Kain tayo.
early. Kain-kain. Okra. Mm. Talong. Mm. Sarap. La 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 la. Sarap. Si Ate Pat dapat pupunta sa Friday. Oh, Nagbago isip. Huwag daw sabihin sa inyo. oh. Sabi ko, ba't hindi ko sabihin? Kasi pag nagbago isip niya, at least hindi na siya expect. Parang maganda nga yung ano ni Piolo ah. Yung ba yung panoorin nyo? Ha? Piolo tsaka si Maricel? Parang maganda ah. Maganda ba review? Oh, nakikita ko eh. Parang pinatay niyan kay ano, kay ano yung namatay? Yung tatay. Ano nga namatay yun? Yung nag-suicide test? Matanda? Si tatay ni Jano? Oo. May ganon siyang role eh. Limas, friend. Limas. Okra kapsa. Limas ah. Mabilisan lang to. Buong pa tayo. Ay, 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 ay. Para may lakas. Start tayo mag-red rice para get tayong weight. Mataba tayo eh. Putin. Ayan. Sarado ang bagoong. Bagoong? Yun ang bagoong ah. I was married to a Filipino. Ah, really? Ano ba ito, Filipino? Oh, so it's okay. So you like bagoong? No, I don't. That's why she divorced him. Because too much bagoong. It's too silly. No, salamat. Ano? You guys enjoy. I like it one, no? May nalo ko sa Pilipinas. Yari. Marami kasi bagoong eh. Kaya mabilisan. Yum yum. Red rice tayo mga ano, kabsat. Red rice. May konting brown rice. Ang sobra. Ulam natin bukas. Para rice na lang dadaling ko. Red rice. Okra. Bilisan natin kasi maamoy nila yung ulam ko.
May bagoong. May bagoong tayo. Mm. Mhm. Bagoong, bagoong, bagoong. Ano? Bagoong, bagoong. Best. Mm. Parang nag-picnic pag ako kumakain. Thank you Lord. So back to ano tayo? Red rice. Pero may konting brown rice. Mm. Mm. Thank you Lord. May okra pa tayo. Okra. Imas ah. Nakakabusog. Hindi na. Ah. Hello, hello. Feast over there. Yeah! Eat of a lunch of a warrior. You got a buffet over there. Yes. Big. Huh? Wow, it's a big. Need some energy. Thank you Lord. That's it. Okay. Yeah, tayo agad sa red rice. Kabush. Ay, ako. Okay. Ang problema. Okay, bye-bye.